Ayun, so magandang araw ulit sa inyo mga kabuting. No? Today, ayan, mag-unboxing tayo ng padala. Okay? So ito, kung tatanong nyo, ito ay KINGDRAG Swing Arm na pang sniper. So, ito yung KINGDRAG na sikat ngayon. Dahil binili ko siya kasi sikat nga siya ngayon. Okay. So, ayun, mag-unboxing tayo. So ito, nabili ko ito sa Shopee. Ayan. So ito, patunay ito na legit ba talaga bumili sa Shopee ng mga pyesa ng sniper. Okay? Start na tayo. At kung itatanong nyo pala kung saan ko ito nabili ko ito kay Glenn Pura. Ayan, kilalang legit seller yan. So, meron siyang Shopee account. So, doon ako bumili. Tapos, sabi niya, although friend din kami sa Facebook, sabi niya ipa-LBC na lang sana. Kaso, sabi ko, dito na lang Shopee kasi mura yung shipping fee. Kaya yun. So, yan. Unboxing na tayo. Tingnan natin kung swing arm ba talaga ang laman nito or bato. So, nung bata ako, favorite kong pinuputok. Diba? Masarap sa sounds. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Ayan, so umpisa na natin. So, kaya na mag-umpisa. Hindi ko lang kung saan natin. Baka kasi may sticker eh. Kasi sinabi ko sa kanya, pag may sticker, baka kasi mapulot yung sticker. Ma-rip yung box kasi kung sakaling ibenta natin siya, may box pa rin siya. Baka kasi ang value pag pinenta mo isang item na may box, mas mahal daw ng 1,000. Pag wala naman palang sticker, ayun, sabi na eh, diba? Buti hindi ko sinira kasi meron siyang sticker na. Maraming salamat sa Pura Shop. Baka meron pa. Baka may tambot yung kasama at sarap. Okay. Buti hindi ko ginanon, no? Kasi bala ko sana ganunin na ito kanina. Ay, pinalang. Ito na. So, umpisa na natin. Yay! Excited na ako. Wow! Sobrang ganda niya mga kabuting. Ganda! Ganda! Ang ganda mga kabuting panalo. Tapos may kasama na siyang chain guide or chain. Ano tawag yan? Kasi yan. Kasama na pala siya, yun yung iniisip ko eh. Solid, ang ganda. Parang batan. Ito, pag na lang. Ang sarap bumili pag galing sa iyo ang pinagkirapan.
siya mga kabuting. Wow! Bitawan, sarap. Yan no, ang ganda niya. Nalo, ang ganda ng kulay. Yung in-order ko pala mga kabuting, bali titanium yung binili kong kulay para ano, para kahit pa paano balance siya, no? Para pa paano kahit pa paano ano siya, neutral yung pwede siyang kahit anong kulay ng ano, ng motor. Yung motor ko kasi sniper ko diba matte black yun. Ayun eh. Ito diba dyan mo yan mag-yan. Ayan o. Mga BTS na yun. So tabi muna natin doon kasi for sure akong gulay. Yun, pero sobrang solid. Panalo siya. Ang ganda niya mga kabuting. Ganda ng kulay. Ganda. I'm so happy. So, kakain na ako tapos ikakabit natin to. So, bigyan ko lang ng magandang shot, okay? Ayan, so yun na nga mga kabutin na. So, umpisa na natin siyang install sa sniper natin na. Ayan. Tapos, bali, gagamitan ko muna siya ng maliit na sprocket. Kasi, ito, may vlog ako nito about dito. Yung 4 holes na. May mga mabibili na ito pang sniper talaga. Ito muna yung kakabit kong sprocket niya. Bali, size 34, maliit. Kasi ano, wala akong kadena na mahaba. Nabenta ko na kasi yung kadena ko dati na mahaba eh. So, kailangan kasi dito kadena na mahaba. Kasi gawa nga ng plus 2 na kasi to yung nabili kong swing arm. So, para lang sumakto na. So, start na tayo. Feel free, and I just wanna be me. Yeah, I just wanna go so crazy. I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all will see. Yeah, you'll see that I will get it. Cause I'm really focused, man. I make it with the rap and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I could be the guy taking you wild. I could be the villain. That is okay. Lately I'm painting my path on my way. Yeah, I got no time that I can waste. So I've been sitting in the space. Yeah, making rest every day. Man, you know that I go insane. Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Let us stop first cause we going insane. So, yun na yung finished product natin mga kabuting na. So, install na natin yung swing arm. Ayan, napaka-pogi talaga niya. So, bali yung sprocket 34 muna yung kinabit ko kasi hindi pa ako nakakabili ng mahabang na kadena. Gawa nga ng pag yung kinabit ko kasi yung 42 bitin yung kadena ko, so no choice, yung muna yung gagamitin ko na. So ayun lang. Tapos yung yayamanin balls ko to, yung pa rin yung kinabit ko kasi para may pagkayayamanin pa rin kahit pa paano. So yun lang mga kabuting. So maraming salamat ulit sa inyo dahil nanonood ko na naman dito. So shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber ko dyan. So pag di ka pa subscribe ka muna, no? Okay, so final shot tayo.
Okay? Bye. You don't see that with the basket, so I suggest you never really come and test it. But otherwise, I will smack your face like Michael Jordan does with a ball in the basket. Oh damn kid, but you didn't expect it. You never really thought that this could just happen, but now really come on and we pull out with the action. Just keep